Sabi nga nila, mahirap masangkot sa isang love triangle kasi sa isang triangle, hindi pwedeng lagi kayong magkakapantay. Merong isang maiiwan kapag magkapantay na ang dalawa. Tatlong tao ang sangkot dito. At sa isang relasyon, hindi pwede ang tatlo, hindi pwede ang may kahati, hindi pwede ang may third party. Magdudulot ito ng labis na galit at puot sa isang taong naiwan. Ngunit sa kwento natin ngayon, ang love triangle na ito ay ginamit na isang halang ang kaluluwa upang maisakatuparan ang pinaplanong karumaldumal na krimen. Tara, at ating tunghayan, ang kaso ni Chang ay yun. Hello everyone! Ako nga po pala si Myla at welcome sa aking channel. Sa aking channel ay isasalaysay ko ang mga true crime story na nangyayari sa buong mundo. Kung gusto nyo po ang mga ganitong kwento, ay help me to like, subscribe, and click the notification bell para updated kayo sa aking mga susunod na video. Hating gabi, nooy ka-27 na Oktubre taong 2003 sa Shantan University, Isang guro na katatapos lamang sa kanyang trabaho ang pauwi na at napadaan sa labas ng laboratory building. Dito, nakita niya isang lalaking nakahiga sa damuhan. Agad niyang nilapitan ito para tingnan. Labis ang pagkagbigla nito nang masiguro niya na patay na ang lalaki. Agad na tinawagan ng guro ang security ng university para mag-report sa pulisya. Habang hinihintay ang pagdating ng mga pulis ay nagtipon sa pinangyarihan ang ilang mga tao. Nakilala ng ilan sa kanila na ang namatay ay si Joe Yoheng, isang estudyante sa university na nasa ikalawang taon ng pag-aaral noong mga panahong iyon. Si Joe ay isang kilalang estudyante sa Mechanical Engineering Department. Maganda ang kanyang academics record at siya rin ang presidente ng samahan ng mga mag-aaral at magiging guru sana sa university pagkatapos nitong makagraduate. Sa resulta ng autopsy, nakita na si Joe ay sinakal gamit ang lubid na nagresulta sa mechanical asphyxiation. Nang pagsapit ng 12.30 ng hating gabi, isang lalaki at isang babae ang sumugod sa laboratory building. Tinanong ang mga taong naroroon kung ano ang nangyari. Sinabi ng mga ito na patay na si Joe ng matagpuan. Ang lalaki ay napaupong bigla sa lupa at tila naging miserable ng malaman ang nangyari kay Joe. Napansin naman ng leader security department ng university ang hindi pangkaraniwang reaksyon ng dalawa, kaya pinigilan at pinakalma sila. Nang dumating ang mga polis, dinala ang dalawa sa presinto para sa mga katanungan. Ang lalaki ay nangangalang Chang Ayun at ang babae naman ay si Lisha. Si Lisha ay nobya ni Joe. Tatlong taon na ang kailang relasyon kung saan maraming beses na din silang naghiwalay at nagkaayos. Siya rin na isang estudyante sa university na ito at nasa unang taon ng kursong major in chemical machinery. Sa panahong iyon, anim na estudyante lamang ang nag-enroll sa kursong ito. Isa sa kanila ay si Chang. Si Chang ay nagmula sa isang napakahirap na pamilya. Pumanaw ang kanyang ama nung siya ay limang taong gulang pa lamang at nanirahan kasama ang kanyang ina mula noon. Mahilig si Chang sa sports simula pa nung bata pa siya. Magaling rin siya sa basketball at maganda ang academic performance nito. Pagkatapos makagraduate ng high school ay nagtrabaho siya sa isang pabrika ng makinarya sa loob ng dalawang taon at naparangalan bilang mahusay na empleyado sa loob ng dalawang magkasunod na taon. Pagkatapos ay nag-resign siya rito upang ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral sa kolehiyo noong taong 2003. Si Chang ay nag-enroll sa Shantan University at nakasama ang tatlo sa kanyang mga kaklase na sina Juju Kai, Wang Meng at Chen No No ikawalo ng Oktubre, ang guru ng Chemical Machinery Major ay nag-organisa na isang hapunan para sa mga freshmen. Sa mga oras ng hapunan, ang pagiging mature at kabaitan ni Tsang ay nakakuhan ng na isang magandang impresyon kay Lisha. Pagkatapos ng hapunang iyon, si Lisha ay paminsan-minsan na tumatawag at nagpapadala ng mensahe sa binata na tila ba nagpapapansin ito sa kanya. Napansin din agad ni Chang na may gusto sa kanya si Lisha at gusto niya ring makilala ito ng lubusan. Sa kalagitnaan ng Oktubre, nagsimulang magdate ang dalawa, ngunit lingid sa kaalaman ni Chang na si Lisha ay may kasintahan na pala at ito ay si Joe Noong gabing iyon, si Chang, Lisha, Chen at dalawa pang kaibigan ni Chang ay magkasamang naghapunan. Habang nagkukwentuhan ang mga ito ay nalaman ni Chang na may boyfriend na pala si Lisha. Nagkakalabuan pa lamang sila nito pero hindi pa na naghihiwalay. Nainis naman si Chang at naglasing ng gabing iyon. Sa parehong araw, nalaman ni Joe na si Lisha ay nakikipag-date kay Chang. Noong ikadalawamput-anim ng Oktubre, nagpadala ito ng mensahe kay Lisha at sinabi na ayos lang sa kanya ang pakikipag-date nito kay Chang at nagpaubaya para sa ikakasaya raw ni Lisha. Nagkaroon ng tila closure ang love triangle na ito. Pero bakit nangyari pa ang kahindik-hindik na pagpaslang kay Cho? Kinabukasan no'y ika-27 ng Oktubre, magkasama na ng halian si na at Lisha. Pagkatapos noon, bandang alas 6 ng hapon, hiniling ni Chang kay Lisha na maghapunan sila. Habang kumakain ang dalawa, tumawag si Joe kay Alicia at sinabing nagsisisi ito sa paghihiwalay nila. Sinabi rin ito na napag-alaman niya na hindi maaasahang tao si Chang dahil isang bayarang lalaki raw ito at nakikipagtalik sa mga babae kapalit ang pera. Narinig ni Chang ang lahat ng pag-uusap ni Lisha at Joe dahil nasa tabi lamang ito ni Lisha ng mga sandaling iyon. Nagtataka naman ang binata kung saan niya nakuha ang chismis na iyon. Tinawagan naman ni Chang si Joe para linawi na hindi pa niya nagagawa ang mga ganong bagay at walang katotohanan ang mga ito. Habang nag-uusap ay umami naman si Joe kay Chang na sobra siyang nasasaktan sa paghihiwalay nila ni Lisha. Kaya naman naisip niya na siraan na lamang ito sa dalaga. Sinabi niya rin na hindi niya kayang mawala ito sa kanya at pakiramdam niya ay guguho ang mundo niya kapag nawala ito. Si Chiang naman ay naantig sa mga narinig at sinabi na handa siyang magparaya basta magiging maayos ang pakikitungo ni Joe kay Lisha. Naisip niya na mas karapat dapat na ipagpatuloy ng dalawa ang kanilang relasyon dahil halos tatlong taon na silang nagkasama kumpara sa pinagsamahan nila ni Lisha na ilang araw pa lamang naman. Ayaw na niyang gawing komplikado ang lahat, kaya pinili niyang magpaubaya na lamang. Iminungkahi ni Chang na magkita silang tatlo sa entrance ng library upang makapag-usap. Nakarating si na Chang at Lisha ng mas maaga doon. Limang minuto ang lumipas, dumating na rin si Cho kasama isang kaibigang si Chen. Mukhang nangihina at pagod na pagod si Cho nang dumating ito. Naisip ni Chang na siguro ay labi siyang nalulungkot sa relasyon nila ni Lisha. Pinayuhan niya ang dalawa na magkaayos ng muli at pinaghawak niya pa ang mga kamay ni Lisha at Joe. Sinabi naman ni Chang kay Lisha na maging magkaibigan na lamang sila nito simula sa araw na iyon. Naunang umalis si Chang sa library, si Lisha naman ay gusto sanang ihatid si Joe sa dorm nito upang makapagpahinga. Pero Tumanggi si Chen at sinabing siya na lamang ang maghahatid dito. Nakabalik naman si Joe sa dorm kasama si Chen. Bandang alas 9 ng gabi, pumuntang muli si Chen sa dorm ni Joe upang ayain itong makinig ng music sa laboratory room. Pagkatapos noon, hindi na nakabalik si Joe sa dorm nito hanggang sa matagpuan na ang kanyang bangkay ng hating gabi kalaunan, hindi lamang si Chang at Lisha ang inimbestigahan ng mga pulis. Dinala rin nila si Chen sa presinto. Kusang loob namang sinabi ni Chen na nakita niya si Chang na sinasakal si Joe gamit ang isang lubid sa laboratory room bandang 10.15 ng gabi. Dahil dito, agad namang pinuntahan ng mga pulis ang nasabing laboratory upang hanapin ang ginamit na lubid. Nakita ng mga pulis ang isang brown na lubid sa drawer ng desk ni Chen. Ang hugis ng lubid ay tumutugma sa mga marka sa leeg ni Joe. Ngunit wala namang DNA na natagpuan sa lubid. Pagkatapos ay natagpuan din ng mga pulis ang mobile phone ni Joe at isang disposable cup na naglalaman ng mga tranquilizer sa drawer. Nakuha ng pulisya ang mga fingerprint ni Chen sa disposable cup noong ikapito ng Nobyembre. Nakita din ng mga forensic doctor ang pagkakaroon ng volume sa tiyan ni Joe. Napag-alaman din ng pulisya na mula noong ikadalawamput dalawa hanggang put pito ng Oktobre ay gumamit na ibang pangalan si Chen para bumili ng volume sa iba't ibang ospital ng anim na beses. Sinabi ni Chen na ginawa niya lamang daw ito upang matulungan si Chang dahil si Chang Dao at Joe ay may gusto sa iisang babae lamang. Itinuturing daw ni Chen si Chang na mabuting kaibigan at gusto niya raw itong tulungan. Kaya binili niya ang volume na iyon. Sinabi ni Chen na sa hapon na ikadalawang putpito ng Oktobre ay inilagay niya ang volume sa inumin ni Joe. Di nagtagal, matapos inumin ni Joe ang tubig sa disposable cup, ay nagsimula na raw siyang makaramdam ng pagkahilo. Bandang alas 9 ng gabi ay dumating daw si Chen at Joe sa lab para makinig ng music. Sumapit ang alas 10 ng gabi ay dumating raw si Chang sa lab at gustong kausapin si Joe, kaya lumabas ang mga ito. Makalipas ang ilang minuto, nakarinig daw ng ingay si Chen, lumabas ito upang alamin ang nangyayari. Nakita niya raw na nakahiga sa sahig si Joe at si Chang naman ay hinihilang isang lubid na nakapaikot sa liig nito. Hiniling daw ni Tsang kay Chen na tulungan siyang buhatin ang bangkay ni Cho at itapon ito. Dahil sa pagtatapat na ito, opisyal na inaresto si Chang. Naniniwala ang mga pulis na walang dahilan si Chen para idiin si Chang dahil wala namang alitan sa pagitan nilang dalawa. Bukod pa dito, sa pag-amin ni Chen ay may ebidensyang magpapatunay na si Chang ang pumatay. May tatlong piraso ng ebidensya ang mga pulis. Una, ang fingerprint na nakuha mula sa upuan ni Cho sa laboratory na napatunayan na ito ay kay Chang. Pangalawa ay ang mga marka ng sapatos ni Chang. At ang pangatlo ay ang nakita ng mga pulis na ilang hibla sa bulsa ng pantalo ni Chang. Nagmatch ang hibla na ito sa kulay at uri ng lubid. Sa katunayan, hindi mapapatunayan ng mga ebidensya na ito na si Chang ang mamamatay tao. Dahil si Chang ay ilang beses nang nakapunta sa lab na iyon. Ang mga bakas ng paa at mga fingerprint na naiwan niya dito ay hindi nangangahulugan na naiwan ang mga ito sa araw ng krimen at maaaring nandoon na iyon bago pa mangyari ang krimen. Ang brown na hibla sa bulsa ng kanyang pantalon ay maaaring nagkataon lamang na pareho sa hibla ng lubid na ginamit sa pagpatay at may pagdududa rin na kung si Chang nga ba ang talagang gumawa ng krimen dahil pagkatapos ng forensic examination natagpuan na si Chu ay patay bandang alas 10 ng gabi noong ikadalawang putpito ng Oktobre. Ngunit ayon sa sinabi ni Lisha sa pulisya, kasama niya raw si Chang mula bandang alas 8 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Basis sa sinabi na ito ni Lisha, ay malamang na hindi si Chang ang sospek. Ayon kay Lisha, matapos ihatid ni Chen si Cho sa dorm nito, ay hinanap niya si Chang. Bagamat sinabihan na siya ni Chang na makipagbalikan kay Cho at ilang beses na sinusubukang umalis, ay hindi pa rin siya tinitigilan ni Lisha. Tatlong oras na nagtambay si Lisha at Chang sa campus. Bandang 11.32 ng gabi, Parehong nakatanggap ng text message si Chang at Lisha at sinabing ayoko na, sana ay maging masaya na kayong dalawa. Pagkatapos nito ay magkahiwalay ng bumalik ang dalawa sa kanilang dorm. Nang makabalik si Lisha sa kanyang dorm ay nag-alala pa rin siya para kay Joe dahil sa pinadala nitong mensahe sa kanilang dalawa. Tinawagan niya ito sa kanyang cellphone ngunit hindi na ito sumasagot kaya tinawagan niya na si Chang para sabay nilang hanapin si Joe. Nang makarating sila sa laboratory building ay nakita nila ang maraming tao na nag-uumpukan. Nang malaman na namatay si Joe ay agad na naisip ni Chang ang text message at naniwala na nagpakamatay si Joe dahil sa love triangle nila. Kaya napaupo ito sa lupa dahil sa lungkot at labis na nakonsensya ito. Gayunpaman, noong madaling araw na ikadalawang putsyam na Oktubre, ay bigla na lamang umamin si Chang na siya ang pumatay sa biktima. Ito ay dahil ang mga pulis na nag interrogate sa kanya ay hindi nakinig sa kanyang mga paliwanag. Sa halip, ay pinahirapan pa siya ng mga ito. At sa mga sandaling hindi niya nakinakaya ang sakit, ay wala itong nagawa kundi umamin na lang sa pagpatay kay Joe. Noong ikadalawang putsyam na Oktubre ay sinabi na rin ng pulisya kay Lisha na umamin na si Chang na pinatay nito si Joe at kung patuloy itong magsisinungaling para kay Chang ay magiging kasabwat siya nito at madadamay sa kaso nito. Dahil dito natakot si Lisha at nagsimulang magpahayag ng ilang gawagawang mga pahayag. Tulad ng hindi raw siya sigurado kung umalis si Chang nung gabi na nangyari ang krimen. Noong ikalabing isa ng Nobyembre taong 2003, ay binago ni Licia ang lahat na naging pahayag niya sa unang pagkakataon. Sinabi niya rito ng bandang alas 10 ng gabi nang nakatanggap siya ng tawag sa kanyang kapatid na babae. Umalis daw si Chang sa oras na iyon at nawala ng 20 minuto. Noong Disyembre taong 2003, si Licia ay paulit-ulit na nakipag-ugnayan sa pulisya. Hinihiling na baguhin muli ang kanyang pahayag at ibalik sa orihinal niyang pahayag na siya at si Chang ay magkasama ng buong oras ng gabing iyon. Dahil sa ginawang pagsisinungaling ng dalaga ay nakulong siya sa loob ng dalawang taon. Ang pulisya ay nagsagawa na isang eksperimento upang malaman kung kaya bang gawin ni Chang ang buong krimen sa loob lamang ng dalawangpung minuto. Pumunta sila sa pabilyon kung saan sina Chang at Lisha ay tumambay. Mula dito, ay pinuntahan nila ang laboratorio sa pamamagitan ng pagbibisikleta, pagjogging at mabilis na paglalakad. Pagkatapos ay kunwaring isinagawa ang pagpatay at pagtatapon ng bangkay. Natuklasan nila na ang kinakailangang oras para maisagawa ang mga ito ay labing isang minuto, labing tatlong minuto at labing pitong minuto. Dahil dito, napag-alaman na sapat na ang dalawampung minuto upang isagawa ni Chang ang krimen kung talagang umalis siya sa loob ng dalawampung minuto. Pero, binawi ni Lisa ang pangalawang pahayag at pinipilit na kasama siya ni Chang mula alas 8 hanggang alas 11 ng gabi. Sa kasamaang palad, si Lisa ay nakakulong dahil sa kasinungalingan sa pangalawang pahayag nito at hindi nakapagpatutuo sa korte. Noong ikasampu ng Setyembre taong 2004, si Chang ay hinatula ng kamatayan dahil sa kasong intentional homicide at si Chen naman ay hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Naghain naman ng apila si Chang. Noong taong 2005 at 2010 ay dalawang beses siyang hinatulan ng kamatayan, ngunit patuloy pa rin siyang umapila. Lumalaban si Chang dahil sa kanyang ina. Sa isang panayam, ay mangiyak-ngiyak na sinabi ng kanyang ina na mahal na mahal siya nito. Maghihintay daw siya sa paglaya ng kanyang anak at alam niya raw na hindi magagawa ni Chang ang pumatay ng tao. Noong ikadalawamput isa ng Hulyo taong 2015 ay idineklara ng korte na inosente si Chang at ito ay pinalaya. Dahil na din sa hindi malinaw na mga pahayag ng mga saksi at hindi sapat na mga nakalap na ebidensya. Mula na maganap ang krimen, si Chang ay nakulong sa loob ng halos labing dalawang taon. At ngayon, siya ay malaya na at sa wakas ay makakasama niya na ang kanyang ina. Sa kabilang banda, natagpuan ng korte na si Chen ang gumawa ng intentional homicide at sinangayunan ang sentensya sa kanya nang habang buhay na pagkakabilanggo. Sa madaling salita, si Chen talaga ang pumatay kay Joe matapos niyang ayain ito sa laboratorio at dito niya ito sinakal ng lubid. Itinago ang cellphone ni Joe sa drawer ng kanyang desk at saka inilipat ang bangkay sa damuhan sa labas ng gusali ng laboratorio. Bandang alas 11.30 ng gabi, si Chen ay napadala ng mensahe kay Chang at Lisha gamit ang cellphone ni Joe. Pero, bakit nga ba nagawa ito ni Chen? Sa katunayan, nang aminin niya na tinulungan niya si Chang sa paggawa ng kremen, ipinaliwanag niya ang kanyang motibo sa pagiging kasabwat. Nang makapasok raw si Joe sa university, naging isudyante rin ito ng isa sa kanyang mga propesor. Si Joe ay napakahusay sa kanyang pag-aaral, habang si Chen ay hindi nakukumpleto ng maayos ang kanyang mga school papers. Paulit-ulit na binatikos at ikinukumpara ng kanilang profesor si Chen kay Joe at sinabing hindi siya kasinggaling galing ni Joe, kaya't naiinggit si Chen dito. Sa kanyang diary, isinulat niya na sinabi ng kanyang profesor na ang kanyang pagkukusa sa pag-aaral ay mas mababa kumpara kay Joe. Ito ang nagparamdam sa kanya na matinding sakit. Isinulat din niya ang kanyang mga saloobin sa diary matapos mapanood ang isang dokumentary tungkol sa paggawa ng mga krimen. Sinabi niya sa kanyang diary na mas mabuting gumamit ng ibang tao para dito mabaling atensyon ng lahat at upang maitago ang krimeng ginawa. Kaya naman, naghanap siya ng target na kanyang magagamit para sa kanyang binabalak na pagpaslang. Dahil nga, iisang babae lamang ang nagustuhan ni Chang at Joe Naisip niyang gamitin si Chang at upang ito ang mapagbintangan sa gagawin nitong pagpaslang kay Cho. Hindi lamang gustong patayin ni Chen ang taong pinagsesulosan niya, kundi gusto niya ring sisihin ang iba sa krimen na gagawin at sirain ang buhay ng isa pang inosenteng binata. Sa kasamaang palad, ang planong niyang ito ay nagtagumpay. Nadamay pa si Jiang at nakulong ng halos labing dalawang taon. Matapos makalaya ay nag-apply si Jiang ng 2.94 million RMB para sa compensation. Ngunit nakatanggap lamang siya ng 1.27 million o 180,000 US dollars. Taong 2018 ay nagpakasal ito at nagkaroon ng maayos na pamumuhay. Sa kabila ng kabutihan at pagpaparaya na ginawa ni Chang ay napagbintangan pa ito sa krimeng hindi naman niya ginawa. Sa kabilang banda ay pumanig pa rin sa kanya ang hustisya at nalantad ang buong katotohanan. Nagkaroon pa siya ng pagkakataong makasamang muli ang kanyang ina at magkaroon na isang masayang pamilya. Sa mga nagawa naman ni Chen ay masasabing ang inggit ay hindi nagbubunga ng maganda. Lagi nating isipin na tayo ay nilikha ng pantay-pantay. Meron tayong kanya-kanyang ang kinatalino at kahinaan. Kaya iwasan nating mainggit sa ating kapwa at sa halip ay magsumikap pa upang mapaunlad ang ating mga sarili. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana po ay nagustuhan niyo ang ating kwento sa araw na ito. Kung bago lang po kayo sa aking channel, ay don't forget to like at subscribe para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Salamat po sa inyong lahat. God bless you all. See you in my next video. Ako nga po pala si Myla at ito ang Miles Crime Story.